Magandang gabi, Church! HBBC family, sama-sama tayo muli ngayong gabi. This is our regular coming together for prayer meeting. Amen. Welcome HBBC Lawag, HBBC Bacara, Pasukin, Claveria, HBBC Hawaii, at sa lahat ng ating mga HBBCan all around the world. Amen. Mga kapatid, nandito tayo lahat. We cannot come together as one in our main sanctuary, pero sa ating mga sariling respective nating mga tahanan, we are one in spirit and in truth and in essence as HBBC family. Amen. So ngayong gabi, tayo po ay aawit sa Panginoon, sasamba sa ating Diyos, mananalangin at makikinig ng mga salita ng Panginoon. Amen. Kasama ko ngayon ang aking pamilya, ang aking assistant na gitarista si Kirk, at nandito rin ang ating mga workers na in-house at yung ating staff. At yung iba ay nasa technical aspect to make sure na maayos po ang ating live stream ngayong gabi. So muli, tayo ay aawit sa Panginoon. Amen? Amen! Kung kayo ay marunong umawit ng alto, sing alto. If you know tenor, bass, soprano, sing your part. Kung sintonado, wag masyado mga kapatid at baka kayo'y batuhin ng inyong mga kapitbahay. Okay? But let us sing with joy tonight. Amen? Amen. Tumayo tayong lahat. We will be singing songs about heaven, assurance, and hope. Our first song tonight, What a Day That Will Be. Amen. On the first na, there is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand and leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. Second, there'll be no sorrow there, no more burdens to carry, no more sickness, no more pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. All together. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand and leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. We'll sing the Ilocano, amen? Amen. Oh, lahat po tayo ngawit. First verse na. Aldaw daw nga, awanen saksaki, awan tu hiule, lulwadag iti mata, ang nanayong tunara, saktiday kangaaldaw, anyan aras at gayda, nga
Amen! Our next song, mga kapatid, is a song na naririnig ko na bata pa ako. It's a wonderful song, one of my favorite songs. Come on Home. Kung hindi nyo po alam, just listen to us sing, and pag nakuha nyo na yung tune, you sing with us on the second part. Okay? But let us sing this song together. I won't worry when the cross gets too heavy, for I know there is a reason to go on. I can almost hear the angels as they sing around the throne, and I'm just waiting for the call to come on home. I'll not question all the ways that God will lead me, through the fire and through the waters, and sometimes through the storm. My eyes are fixed on heaven, and I'm ready now to go, and I'm just waiting for the call to come on home. Second verse. Jesus said He will prepare for us a mansion in that city where the streets are pure as gold. And I believe it's almost finished, 'cause I'm homesick now to go, and I'm just waiting for the call to come on home. 'Cause I'll not question all the ways that God will lead me, through the fire and through the water, and sometimes through the storm. My eyes are fixed on heaven, and I'm ready now to go, and I'm just waiting for the call to come on home. My eyes are fixed on heaven, and I'm ready now to go, and I'm just waiting for the call. I'm just waiting for the call. Yes, I'm waiting for the call to come on home. Amen. Praise God, mga kapatid. Salamat sa Panginoon sa mga awit na yon. Kaya tamok nga naragsak tayo, kaya nabendisyonan tayo amin kakabsat, hindi pa nagkankanta, kadigidye nga kankanta nga nailangitan. Well, napansin nyo siguro kakabsat, amin digidye kinanta tayo about heaven. Amen. So nga iti dahito yung Arabi ti message nga in pantiapo iti heart ko that I'm going to share with you tonight is entitled Transformed by a Heavenly Mindset. Amen. Alam niyo po, sa mga pangyayari ngayon, maraming mga kaisipan ng tao. Maraming mga opinions, maraming mga iba't ibang pananaw tungkol sa mga nangyayari ngayon. Pero mula sa salita ng Diyos, ibahagi ko sa inyo ngayong gabi, mga kapatid, how that a heavenly mindset would really give us a proper perspective about the way we look at life. Amen. Transformed by a heavenly mindset. Kasano nga ti panagpanunot ana inlangitan, wenno panangkita tayo, panangituon tayo, dagiti pampanunot tayo tinainlangitan, ken kadagiti agnanayon, nga prospect tayo nga kasanak iti Apo, ket baliwan na,
DJ pa nagkita tayo, wano pa nang interpretar tayo, may papanti pa nagbiag. How thinking in the light of eternal prospects changes the way you look at life. So, bakit nga ba napakahalaga na bilang isang Kristiyano, matuto tayo ng heavenly mindset, to look up, to focus on eternal things. Okay? Now, I heard a story about a pilot. At nagtayab isuna, pinatayab na di aeroplano na, iti may isang disyerto. Okay? Ket, idi kuan kakabsat, bayat idi pa nagtayab na iti tangatang, ket nakita na ti may isang oasis. Alam nyo ba kung anong oasis? Dito iti adda digiti kay kayo, mabaling adda digiti pagtagusan, ken adda digiti mabalin nga restaurant, panganan, paginuman. So it's an oasis. So naglanding isuna ijay kakabsat. Sa oasis na ito. Ket bayat ti pa naglanding na, hanan na puutan nga adda iti simrek nga detay makuna nga desert rat. Bao ti disyerto. At alam nyo, yung mga daga ng desert, hindi sila pareho sa mga domestic na mga daga. Mas malalaki po ito. So, pumasok doon sa kanyang maliit na eroplano. So, anyway, nagtuloy po siyang lumipad. At hindi pa siya nakakalayo, at damang mangyeg na kakabsat nga agkarkaratikit. Aya, ijayan ta, daka mo no, siguro somewhere, ijay parte ti aeroplano nga dadigiti electrical nga bambanag. Karkaratikit. So, nagdanag iso na ta kunanak at baulakit di dito, siguradong daga ito, sabi niya, sa kanyang isipan. So, natakot ngayon siya at baka kainin ng daga, yung mga electrical, at pwedeng ito yung magdulot ng isang untimely accident o kamatayan ng kanyang buhay. Pero naalala niya sa kanyang mga pagbabasa ng recent, na yung palang mga desert rat, mga kapatid, hindi sila pwedeng mabuhay. Namamatay po sila sa mga matataas na altitude. They cannot survive high altitudes. So ang ginawa po niya, pinalipad niya ngayon ng pinalipad yung eroplano niya ng napakataas. Hanggang sa wala na siyang marinig na gumagalaw pa doon sa kanyang likuran. Pagdating niya sa kanyang destinasyon, mga kapatid, yun ang unang niyang tinignan. Binuksan po niya yung parte na meron po siyang, yung pinanggagalingan ng kanyang naririnig. At nung mabuksan niya ito, lo and behold, may nakita siyang napakalaking desert rat. Sabi niya, hindi ako nagkamali, desert rat ito. Pero alam niyo mga kapatid, patay na siya. Now, ano ang pinapakita nito sa ating buhay? Yung desert rat probably represents yung mga vices na kumakain sa atin. Mga bad habits. Ito ay influence ng mga barkadang makamundo. Mga worldly influences sa ating buhay. Na pwedeng sumira, pumigil ng ating mga pananampalataya at pag-ibig sa Panginoon. So anong dapat nating gawin? Kagaya nung ginawa ng piloto, pinalipad niya ng mataas yung kanyang eroplano upang mamatay yung desert rat. Kailangan din po na tayo ay mamuhay sa tinatawag na higher ground. Amen. Higher altitude. Makalangit na pag-iisip. We must live on a higher ground until the calls of temptation and the appeal of sin and worldliness would lose its grip on our hearts. Yung bang, pagka nakalagay yung ating isipan, nakatuon sa high altitude, mga kapatid. Yung pong appeal ng kasalanan, DJ panangawis ti basol. Wano DJ panangayab ti sulisog. Kat mapukaw kakabsat isuda. They will eventually die and lose their grip on our hearts. Amen. So nga iti dayto yung amalem, ito yung arabi, kakabsat, we must set our affection on things above, not on things on the earth. Amen. So bilang ating panimula, babasahin ko po sa inyo sa Colossians chapter number 3. Ganito po ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa ating pamumuhay bilang Kristiyano.
Colossians chapter 3. Sabi niya sa verse 1, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. So, ang message po na ito ay sinasabi sa atin na ating ituon ang ating mga isip, ang ating mga puso, on a high altitude, on a higher ground, na doon ay malus po, mawala yung appeal ng kasalanan, yung call of temptation sa ating buhay. Yan po ang sinasabi ng Panginoon. Transformed by a heavenly mindset. At alam nyo mga kapatid, the moment we got saved, nung tayo po ay na-saved, nung tinanggap natin si Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, right away, we became a citizen of heaven. Amen. Can you say amen to that? Amen. So, when you believed on Christ, kadayjay mo't lang nga kanito kakabsat, nagbalin ka nga citizen iti langit. Ngem ti panagbiag tayo, nga kasmaysa nga citizen iti langit, mangrugi iti panakabalbaliw iti panunot. Amen. Let me read. The moment you got saved, you become a citizen of heaven right away. But to live as citizens of heaven here on earth begins in our minds. Isu nga kakabsat, daytoy nga perspective, daytoy nga heavenly mindset, ket masapol nga balbaliwan na iti panunot tayo. Heaven reminds us on how life on earth is very short. And so it is vital nga gaputa ababalang, maikli lang, sandali lang yung ating buhay sa mundong ito. And there is all of eternity to enjoy. Kailangan po na yung ating pamumuhay dito sa mundong ito ay ma-define yung mga bagay-bagay o may mga issues na dapat po nating i-redefine o tignan muli. Baka meron tayong maling pananaw at ngayong tayo ligtas na, heavenly citizen, ay dapat magkaroon po tayo ng tamang perspective o pananaw sa mga issues na ito. Amen. Mga kapatid, meron po akong ibabahagi sa inyo na 8, pero ngayong gabi, part 1 muna. So yung 4 muna ang aking isi-share sa inyo. 4 life's issues that must be redefined or reoriented sa ating mga isipan na magbibigay sa atin ng transformed life. That this reorientation happens, mangyayari po ito when we become heavenly sa ating mga mindset. Amen. Yung sinabi ng Bible, set your affection on things above. So let me first give to you the points para at least malaman nyo na yung kabuuan. Ano po yung babaguhin ng heavenly mindset na ito? Una, on ourselves, yung pagtingin natin sa ating sarili. Pangalawa, on the scripture, sa Bible. Dati, ang tingin mo lang sa Bible, isang libro, pero kung heavenly citizen ka na, magbabago na rin yung ating pananaw sa salita ng Diyos. Pangatlo, on success. Amen. We will redefine success. Pang-4, satisfaction. Pang-5, on stewardship. Tungkol po ito sa mga bagay-bagay na pinagkatiwala ng Diyos sa atin. I-redefine po natin lahat ito. Number 6, on souls. Pagtingin natin sa ating mga kaibigan, Amen. Kapatid, mga kamag-anak, mga kapitbahay, dati anong tingin mo sa kanila? Ngayon, i-redefine po natin dito. Amen. Number 7, on sufferings. And number 8, tungkol din po sa kasalanan. Amen. So tonight, let me share with you the first 4, yung unang 4 ngayong gabi, na dapat nating i-redefine. Na yung pag-define natin ngayon is in the light of eternal perspective, eternal prospect. Na tinitignan natin ang langit, hindi lang po yung temporal o earthly na bagay. Magsisimula po tayo sa number 1. Ano po yung una? On our self. Sa ating mga sarili. Alam nyo mga kapatid, heavenly mindset gives us
a new first-class reorientation, yung tinatawag na self-image. How do we look at ourselves? Alam nyo, sa mundong ito, mga kapatid, in this present life, iba-iba yung pag-define ng tao sa atin. Depende yan sa status, married ka o single. Depende yan sa community position. Ikaw ba ay mahirap? Ikaw ba ay mayaman? Ikaw ba ay may tungkulin o posisyon, mga kapatid, na ginaganap? O ikaw isang ordinaryo na citizen? Iba-iba, mga kapatid. Sometimes defined by color. May black, may puti, may brown, may mga white, you know. So, iba-iba. Sometimes defined by culture. Dito lang ayan tayong ti Ilocos Norte. Alam nyo siguro yan. Kadaili, nagduduma ti ugali. Sa lang agduduma ti ayog tayo. Bakara. Aya? Agduduma pa iti ugali. So sometimes, this present world would define us. Kat digijay nga, kasla makita tayo, ma-observe natin ito, eventually, ito yung magiging idealism natin. Ito yung magiging picture or image na pagtingin natin sa ating mga sarili. Pero alam nyo, mga kapatid, ang sabi ng Bible dito sa Colossians chapter 3 verse number 1, if ye then be risen with Christ. Sabi ng Bible, if ye then be risen with Christ. Amen. Kasama po tayo, naikanunong tayo, ti panagungar ni Apo Jesus. Kasama tayo sa kanyang pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay muli. Ang pinapakita nito, mga kapatid, ay ganito. We have been united with Christ. Amen. We have been united with Christ in His death, burial, and resurrection. At ang pagiging isa, deti nga pan tipon tayo kini Apo Jesus, it is an inseparable union. Kalati arig nakakabsat, nung nagtempla ka kung maiti kape, kat agsisina pelang DJ ingredients. Ngem intono impamuaminen, inikam ti kape, inikam ti asukar, inikamon iti coffee mate, katadadjayan kakabsat, manually, hamo mabalinan nga mapagsisina pa'y dayjay. Awanan kakabsat. That is inseparable. So, kasjay tinapasamak kada tayo, idi inawat tayo ni Apo Jesus. When we have believed in Christ, we experience an inseparable union so that daytoy nga pa naka-unite tayo kini Apo Jesus, daytoy tinangted kada tayo, ti baro nga identity. Amen. That's why we are called Christians. Although the name Christian is a brand name, nga ang nagbigay sa atin, mga kapatid, ay yung mga kalaban noon ng Kristyanismo. Yung mga kaaway noon ng Christianity. But that was the way they defined, that was the way they look at us, that we are identified with Christ. Although ginamit na nila ito to persecute, but in reality and in truth, mga kapatid, totoo na ang identity natin ngayon, bago na. Sabi nga ng Bible, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. So kung sino ka man sa nakaraan, ano ka man sa past life mo, wala na yon. The moment you got saved and you are now a heavenly citizen, may bagong citizenship na meron ka, may bagong identity na binigay ng Panginoon sa iyo. Tapos sinabi pa ng Bible, for ye are dead. Nakita nyo na? Patay daw tayo. Hindi ibig sabihin, mga kapatid, na tumitigil na tayo sa ating paghinga. Pero ang ibig sabihin, tapos na yung tayo. Tapos na yung dating buhay natin. Binigyan tayo ng Diyos ng new nature, new life, at new identity. Amen. Kaya sabi ni Apostle Paul, sabi niya in application, sabi niya, dahil ganon ang katotohanan, sabi niya, I am crucified with Christ. Yun yung truth. United with Him. Nevertheless, I live. Buhay pa ako. So, numan pa'y naikanunungak na natay kan Kristo, tapos na yung dating buhay ko, buhay pa rin ako, sabi niya. Yet not I, but Christ. Mga kapatid, yan po yung biblical idea. Yan po yung orientation na dapat maunawaan nating mga Kristiyano ngayon. Na itong identity na ito, bago na. It is a identity na identified tayo kay Kristo. Amen po ba? Parang ganito.
minsan ang identity ng tao sa kanyang uniforme, di po ba? Kaya pag kalimbawa, nag-aaral sa BNCHS at naka-uniform ng pang BNC, sasabihin mo, estudyante ito ng BNCHS. Nagtatrabaho ito ng bangkong ito, sa BPI o PNB. O kaya naman ito ay ganito siya. So identity, mga kapatid, in truth, nandun na sa atin yun, nangyari na. Ang dapat na lang po natin gawin ay yung application nito. Amen. Na ipamuhay natin, na makita sa ating buhay, yung identity na ito. That is why, folks, this new identity brings a new responsibility. Amen. So, ngayon, mga kapatid, dahil saved ka na, heavenly citizen ka na, don't let the world define you. Let heaven define who you are. Amen. Hindi po dapat ang mundo, ang paniwalaan mo na mag-define sa'yo. Dapat langit, how heaven defines you. What is your status, your standing in as far as heaven is concerned? Yun ang dapat kumapit na idealism sa puso mo at sa isip mo. At hindi yung nakikita mo sa mundong ito, na kinukumpara mo ang sarili mo sa iba, na bakit sila mayaman, ako mahirap, o kaya sila ganito. Wag po ganon. That's not the way you should define yourself. Inalis na po ng Panginoon, tapos na po yung buhay na yon. It is now Christ in you. Now, naalala ko po yung kwento tungkol doon sa Titanic. Di ba, nung sumakay yung mga tao doon sa Titanic, they were categorized, di ba? Merong tinatawag na first class, second class, at third class na mga levels po na ito. Yung first class ay dun sa mga talagang sobrang yaman. Yung mga second class, katamtaman lang ang yaman. Yung third class, sila yung mga sumusunod ang yaman doon sa second class. So, may category. Kaya pag tinanong, saan ang cabin mo? Saan ka? Sa first class ako. Oh, alam ka agad ng tao. Nako, napakayaman ito. Pero alam niyo po mga kapatid, sa bandang huli, nung nalunod ang Titanic, at pagdating po sa mismong main office, na kung saan tinitignan nila yung listahan ng mga tao na sumakay ng Titanic, hindi na po first class, second class, third class ang nakalagay. Alam niyo kung ano? Saved or lost. Amen. Yun na lang po yung nakalagay. Saved or lost. Nakita niyo yan? Walang first class, second, third. Wala na po yung definition na yon. Ang nandun na lang, saved or lost. Oh, amen. Sa present world na ito, ang definition ng tao sa'yo, first class citizen, mayaman to. Mahirap to, may tungkulin ito, ordinaryong taong ito. Pero pagdating sa langit, pagdating sa eternity mga kapatid, saved or lost lamang yan. Wala pong mayaman, walang mahirap, educated, non-educated, religious, non-religious, hindi po. Pagdating sa eternity, saved or lost lamang po yan mga kapatid. Kaya ngayong gabi, sana ma-realize mo kung sino ka. It's not about your economic background. It's not about your educational background. Dapat alam mo kung sino ka in the light of heaven. Na ikaw ay heavenly citizen. At ang sabi ng Bible, risen with Christ. Si Kristo na ang identity ng buhay mo. So hindi na ikaw, kundi ang Panginoong Jesus na dapat ang makita sa atin. At bilang heavenly citizen, ang sabi ng Bible, that we are pilgrims and strangers. Ano pong ibig sabihin ng pilgrims? Datayo kakabsat kat may salaang nga ganggan na et. Kinagdaldalyasat. Kadayting alubong, we don't belong to this world. Amen. Temporal lang po tayo dito, mga kapatid. Hindi po tayo dito for all of eternity. Kung naniniwala yung ibang relihiyon, they will inherit the earth. Hindi po tayo naniniwala dyan because our inheritance is in the heavens above. Amen. Yan po ang ating inheritance, ang langit na inihanda ng Panginoon. Kaya ang sabi ng Bible sa 1 Peter 2:11, Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims. Kita nyo? Kinakausap ko kayo, mga kapatid, sabi niya, bilang mga strangers and pilgrims. Dito sa mundo, ina-address ka, siyempre, by your reputation, by your educational background, masters ka, doctor ka. Well, there may be nothing wrong right away sa mga bagay na ito. Pero hindi po dapat ito yung
yung bagay na kumapit sa atin, na mag-define sa atin. No, you are not what you are by your educational background or by your economic background or by your status sa society. We are what we are because of the Lord Jesus Christ. It's all about Him. Kaya sabi niya, abstain from fleshly lusts which war against the soul. Sabi pa ng Colossians 3:4, when Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with Him. See, kasama po natin siyang haharap doon. Praise God for that. So ang una na babaguhin or i-reorient ng heavenly mindset sa atin, mga kapatid, ay yung ating self. The issue about self. Pangalawa, mga kapatid, that heavenly mindset will redefine and reorient sa ating mga isipan na dapat nating makita, secondly, on the scriptures. Sa Bible. Alam niyo po, maraming tao, iba-iba ang kanilang pananaw sa Biblia. You ask a student, how do they look at the Bible? You know? You ask your neighbor, tanungin mo yung mga kaibigan mo, iba-ibang pananaw. Pero sa ating mga sumampalatayan at naligtas at heavenly citizens, mga kapatid, ang sabi ng Bible, we are pilgrims and strangers. Ket gaputagan na tayo kaday nga lubong, kadagdaldaliasat tayo kakabsat, anat masapol tayo. We need a guide. We need a navigation. That's why the Bible is the saint's navigator for earthly pilgrimage. Paalala nyo siguro mga kapatid, kung pumunta kayo sa isang parke or entertainment place na may mga garden, halimbawa hidden garden, ganyan. Doon pa lang po sa pagpasok mo sa entrance, sa registration, pagkabayad mong ganyan, ng ticket mo, bibigyan ka ng tinatawag na guide. Na kung saan nakalagay po doon yung picture, on a bird's eye view. Makita mo doon kung nasan ito, nasan tong station na to, tong point na to, magbibigay sa iyo ng guide, anong oras yung mga show, sa mga spot na ganyan, okay? May mga schedules kang susundin dyan. Ganyan din po ang Bible sa atin, mga kapatid. Kaya bilang isang strangers and pilgrims, as a heavenly citizen, ang unang mamahalin mo, salita ng Diyos. Di baling wala kang cellphone, basta may Bible ka. Di baling wala kang, hindi ka makabili muna ng mga bagong damit, basta may Bible ka. Sapagkat kailangan mo ito. Marami kang mamimiss sa buhay na ito. Parang yon. Kung wala kang manual, pumasok ka sa isang garden na napakalawak at may mga shows pala silang gagawin. At wala kang dalang manual. Wala kang schedule. So hindi mo alam kung ano, saan ka pupunta. Anong oras yung mga show na ito. Pwede kang magtanong. Pero it will be difficult to do it, to navigate your way through sa garden na yan. So mga kapatid, sa mundong ito, masalimuot, maraming tukso, maraming troubles, maraming mga bagay, mga kaisipan, napakarami mga kapatid. That is why, as God's people, as citizens of heaven, the Bible is our guide. Amen. Psalms 119 verse 19, ang sabing ganyan, ang sabi ganyan ni Psalmist David, I am a stranger in the earth. Isa akong stranger sa mundong ito. Hide not thy commandments from me. Panginoon, gusto kong masilayan, gusto kong makita, maunawaan, malaman ang mga kautusan mo para sa akin. Kastamot kakabsat ti heart tayo, nga heavenly citizens. Nga iti day ti nga lubong, haan nga ti lubong ti guide tayo. The world is not our guide. We are not here to imitate the world or to let the world influence us. Hindi po, mga kapatid. Ito po ang binigay ng Diyos na guide ng ating buhay. Psalms 119 verse 105. Sabi niyang ganyan, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. What a blessing. Lamp unto my feet and light unto my path. Parang nagdadrive ka, ano po, sa gabi. May headlight ka, lamp unto your feet, yung immediate makikita mo. And a light unto your path, may mga street lights pa dyan. Ibig sabihin, hindi mo lang nakikita yung immediate mo, kundi nakikita mo yung future. In other words, the Bible will help you understand your life at the present at saan tumutungo ito. Ano ang maging dulo?
hangganan, end result ng lahat ng mga bagay-bagay na ito. Kaya mga kapatid, you cannot afford to have no Bible. Kung Kristiyano ka, kayong mga nununod ngayon mga kapatid, kayo po ay malamang bisita ng HBBC o bago po kayo sa live stream na ito. If you are saved tonight, and if you are a heavenly citizen, you cannot afford to have no Bible. Furthermore, ang sinabi pa ng Psalms 119 verse 62, I rejoice at thy word, as one that findeth great spoil. Not only that the Bible is our guide, it's our gladness. Dito po tayo nakakahanap. Dito natin nasusumpungan yung ating kaligayahan at yung ating pag-asa. Psalms 119 verse 50, sabi niya, this is my comfort in my affliction. Oh mga kapatid, ang nagbibigay ng comfort sa atin, napakaliwanag po, hindi po ang mundo. Hindi po ang entertainments. Nakakapagbigay po yan ng temporary na happiness, pero hindi niya kayang idil yung mga fears ng ating loob. Hindi niya kayang i-enlighten. Hindi niya kayang i-address o liwanagan yung mga katanungan, yung mga doubts and fears ng ating loob. Amen. Hindi po kaya ng entertainment yan. Pero ang salita ng Diyos, magbibigay ito ng comfort at enlightenment sa ating buhay. Amen. So, a heavenly mindset will change and transform the way we look at the Scriptures. Let me share with you number 3. Pangatlo, hindi lang po nang babaguhin yung ating view sa self. Pangalawa, sa Scripture. Pangatlo rin mga kapatid, on success. Success. Ito po ay isang critical na bagay. Dahil lahat ng tao naghahangad ng success. Lahat po. Bata, matanda, mahirap, mayaman, may pinag-aralan o wala, lahat ng tao ay naghahangad ng success. Subalit, ano nga bang success ang ating hinahangad? Anong klaseng success ang ating hinahabol? Anong klaseng success ang ating nais na maabot? Mga kapatid, iba-iba ang pananaw ng tao pagdating sa success. But as heavenly citizens, as citizens of heaven, and as children of God, mga kapatid, pagka tinignan mo yung eternity, yung langit, magbibigay sa'yo, mga kapatid, ng ibang orientation, ibang definition pagdating sa success. You know, success speaks of achievements and attainment. True success, pakinggan niyo po itong maigi. Nasa screen niyo po yan. At basahin natin lahat. True success is not defined by worldly standards, but by heaven. Ang totoong success, mga kapatid, ay hindi po ang mundong ito ang makakapag-define, kundi ang langit. Remember, we are talking about heaven. So when you allow the world to put a definition of success in your mind, you will miss the greater things of life. Amen. Pero mga kapatid, when we look on the aspect of eternity, on this aspect of heaven, doon po natin makikita kung ano yung totoong success at kung ano yung mga success na vain o ba walang kwenta pala. Paano natin malalaman? Heaven will define true success. Amen. Few months ago, meron akong message na pinamagatang, The Real Winners in Heaven. Amen. The real winners in heaven. At ginamit ko pong ehemplo, yung ating Philippine surfer, itong nakaraan na laro, mga kapatid, na ginawa dyan sa Clark. At ang pangalan po niya ay si Roger Kasugay. Dahil muntik na siyang manalo, mga kapatid. Nandun na siya eh. Nauna na siya. Ibig sabihin, yung gold medal, nandyan na, mga kapatid. Pero habang po siya nagsisurf, nakita niya yung kanyang katunggali na galing sa ibang bansa. Na hindi niya na makayanan, malulunod na siya. So, sa kanyang isipan nag-aagaw, sabi niya, will I go for the gold? At o kaya sasagipin ko itong nalulunod? Pag sinagip ko itong nalulunod, wala na akong gold medal. Pagka inabot ko yung gold medal, mamamatay ito. So, doon sa puntong yon, mga kapatid, nagdesisyon po siya. At ang kanyang ginawa, sinagip po niya yung nalulunod.
Hindi man siya naging winner pagdating po sa Olympics na ito, sa laban na ito, kasi na hindi po niya nakuha yung gold. Pero in reality, real winner po siya dahil nasagip po niyang isang namamatay na. Isang nalulunod, isang buhay na mas mahalaga kaysa ginto. Mga kapatid, dito sa buhay na ito ay may mga gold na parang inaabot natin. Ini-aim natin. Oh, by 35, dapat nakapasyal na ako ng 20 na mga bansa. Dapat by 30 years old, milyonaryo na ako. Dapat by 40 years old. While there may not be nothing wrong, mga kapatid, kung lahat ng ito ibigay ng Diyos. Pero kung heavenly ang mindset mo, hindi na po yan ang aim mo ng buhay. Hindi na po yan ang main goal mo ng buhay. Dahil pagdating mo sa langit, alam mo, lahat ng ito may iwan lang. Lahat ng ito ay wala pong katuturan pagdating po sa langit. That is why I preach a message, the real winners in heaven. At pakinggan niyo po ang sinabi ni Apostle Paul sa 2 Timothy chapter 4. Sino nga ba ang mga real winners sa langit? Kikita nyo all around you, mga kapatid. Pero dito sa Bible, let us find out the real winners in heaven. 2 Timothy chapter 4 verse 6, sabi niya, "For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight." Amen? I have finished my course. Ito ba ay yung mga sinasalihan dyan ng mga Olympics, mga sinasalihan ng mga athletes? Ito ba yung tinutukoy ni Apostol Pablo? Na tinapos niya? Ano ba yung sinasabi niya na, I have finished my course. I have kept the faith. Sa makatuwid, pag binabasa mo ito, parang sinasabi niya, finisher siya, fighter siya, winner siya. At alam niyo kung bakit nasabi natin siya ay winner? Dahil sa kanyang sinabi sa verse 8, henceforth, sabi niya, there is laid up for me a crown of righteousness. Kita niyo po? Meron po siyang reward sa langit. So, hindi po yung reward ng mundo ang totoong definition ng success, kundi heavenly. Amen. Yung reward sa langit. Sabi niya, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge. Amen. Kasi po sa mundong ito, hindi righteous ang pag-judge ng tao sa'yo. Unfair po ang pagtingin ng tao sa atin. Pero ang Diyos, righteous judge. Amen. Mga kapatid, kaya pag may nakikita po tayo sa mga Facebook, wag po tayong malungkot wag po tayong madala, mga kapatid, sa mga bagay na ito. Hayaan niyo po na ang Diyos ang mag-judge. Sabi niya, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Sa langit po ibibigay. Amen. Hindi po dito sa mundo. Although, praise God, pag matapat ka sa Panginoon, may mga blessings. Pero kung matapat ka sa Panginoon, may mga sufferings din. Pero alam niyo po, mga kapatid, sa langit po natin makikita lahat to. And not to me only, but unto all them also that love His appearing. Kaya ano ang totoong definition ng success? Hindi po sa mundong ito. Heaven po yan. Amen. So heavenly mindset will transform the way we look at success. Naalala ko po yung kwento tungkol doon sa missionary. Palagi ko pong kinukwento ito. Nag-missionary po sila mag-asawa, pumunta noong araw, matagal ng panahon ito, sa isang bansa. They spent their years there, more than half of their lives. Tapos, it was time for them na umuwi na sa kanilang pinanggalingang bansa. Pero bago sila umuwi, yung pinanggalingan nilang bansa, yung president doon, namasyal dito sa mission field na ito. Hindi para kumustahin yung mga missionary, kundi pleasure trip lang, bakasyon. Pagkatapos ng kanyang bakasyon, babalik na po siya doon sa bansang ito. Kasama, at doon sa barko na sinakyan ng presidente, pabalik doon sa bansa, kasama din tong mag-asawang missionary. So, naglayag po sila, several weeks siguro ito. Pagdating nila doon sa bansang ito, mga kapatid, yung presidente, sinalubong po siya, sinerenade po siya ng mga tumugtog. At talaga namang napaka-glorious, mga kapatid, napaka-grand ang pagsalubong sa presidente. Pero mga kapatid, dito sa mag-asawang missionary, nakakalungkot, wala pong sumalubong. Walang nakakakilala sa kanila, sa barko, sa lugar na yon. So sabi nung husband, sabi niya, dear, sabi niya dun sa kanyang asawa, nakakalungkot tong sitwasyon natin. Pinaglingkuran natin ng Diyos ng maraming taon. Wala man lang nakakakita o nakakakilala sa atin. Samantalang itong president,
Sabi niya, nagbakasyon lang. Pagbalik, grabe ang pag-serenade sa kanya. So, yung misis, hindi lang siya umiimik, pero nananalangin. Pagdating dun sa bahay, nalulungkot talaga itong husband. Sabi niya, alam mo, sabi niya dun sa kanyang asawa, nakakalungkot tong ating sitwasyon. Nasa bahay na tayo, pero ganito ang ating kalagayan. Sumagot po yung kanyang asawa, na tinuturo niya ang langit. At sinabi niya sa kanyang husband, sabi niya, Han, sabi niya, we're not yet home. Wow. Amen. Hindi pa tayo nakakauwi. Anong ibig sabihin niyan, mga kapatid? Hintayin mo sa langit. Amen. Dahil pagdating natin sa langit, Panginoong Jesus mismo ang sasalubong sa iyo. At sasabihin niya sa iyo, well done, thou good and faithful servant. Wow. Amen. Mga kapatid, wala pong kwenta yung mga earthly accolades na ito. Itong mga applause ng tao, kahit pa ilagay ang picture mo sa Newsweek magazine, kahit pa ilagay ang picture mo sa mga advertisement, wala pong kwenta, mga kapatid, ang mga popularity na ito. Ang mahalaga, pagdating natin sa langit, ay sasabihin ng Panginoon sa iyo, well done, thou good and faithful servant. Yan po ang totoong success, mga kapatid. Kaya, heavenly mindset will transform the way we look at success, mga kapatid. And then lastly, but not the least, not only on success, but number 4, heavenly mindset will redefine the way we look on satisfaction. Anong ibig sabihin ng satisfaction? Kasi lahat tayo gusto nating masatisfy tayo. Pag kumain ka, satisfied ka. Pag nagpatayo ka ng bahay, gusto mo yung natuwa ka, nalugod ka. Pag bumili ka ng sasakyan, gusto mo yung bang okay ka doon sa binili mo. Pero ano po ang totoo na definition ng satisfaction? Well, satisfaction means fulfillment. But not all that is satisfying is fulfilling. Ibig sabihin, yung satisfaction, mga kapatid, may na-fulfill, may nangyari. Pero hindi po lahat, hindi porke na-satisfy ka, fulfilling ito. Ito yung masaya ka at the moment sa ginawa natin. But when we get to heaven, ma-realize natin, it's not worth it. So it was not fulfilling. We were satisfied here on earth sa mga ginawa natin. Pero pagdating sa langit, it was not fulfilling. Yes, dito, may na-fulfill tayo, may naabot tayo, may natungtungan tayo. Pero pagdating sa langit, na-realize mong lahat ng ginawa mo sa mundong ito, you get to heaven in eternity. You realize, lahat pala ng mga bagay na yon, it was not worthwhile. Alam niyo po, the unsaved find their joy and satisfaction an earthly pleasure. Ito po yung kanilang tinatawag na appetite. Ito yung hinahanap ng kanilang kalooban na makakapag-satisfy, earthly pleasures. So ano yung appetite mo ngayon, mga kapatid? You know, heavenly-minded believers aim on which that lasts forever and not just on memories. Praise God kung meron pong mga pagkakataon, you know, that we could have these moments, kasi nga, di ba, yung cry ng mundo, seize the moment, enjoy the moment, make the most out of your moment. Pero alam niyo po, let me read to you Revelations 21:4. And I want you to reflect on this tonight. Sabi ng Bible, and God shall wipe away all tears from their eyes. There shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Diinan po natin yung last part. For the former things are passed away. Alam niyo po, etong present na ating buhay ngayon, ijay langit, may bilang tulangan ng kakabsat nga, former things. Ibig sabihin, it will be erased. Amen. It will be wiped away. It will be removed from memory. Ibig sabihin, ang mahalaga po sa buhay na ito, hindi lang po memories. Kundi ang mahalaga, mga kapatid, i-aim natin na gawin ang mga bagay na meron pong worth or value with respect to eternity. Praise God. Thank God for wonderful memories. Amen. Pero pagdating po sa langit, lahat ng ito erased. Right. Yung mga pinost na natin dyan sa Facebook, everything will be erased. And so tonight, ito po ang punto ng message na ito, ng point na ito. Let us assess our affections. I-assess po natin
yung ating appetite, yung ating mga hangarin, yung ating mga source of joy. I-assess po natin yan in the light of eternal truth. So earthly pleasures will be wiped away. Earthly pains will be wiped away also. Yung mga hirap natin ngayon, yung mga burdens natin, yung mga iniiyakan natin, mga kapatid, yung mga kaba, lahat-lahat po yan, pagdating po sa langit, all of this will all be erased. Amen. All memories of pain, all memories of pleasures will all be wiped away in heaven. Amen. Kaya naman mga kapatid, napakahalaga na i-assess natin ngayon kung ano yung ating satisfaction. Saan ba yung makakapagbigay sa atin ng genuine joy? Yung bang makakapagbigay sa atin ng real fulfillment sa ating puso, mga kapatid. The Lord gave us a new nature. Binigyan po niya tayo ng bagong nature and heavenly affection. Yung bang makalangit po na desire is the only compatible satisfaction for it. Heavenly satisfaction will dull your earthly appetite. Pag na-engross ka, mga kapatid, pagka ikaw ay na-occupy ng mga bagay ng eternity, the things that matter in heaven, the things that matter in eternity, pag ito po ang naging occupation ng ating mind, mawawala po yung mga appetites natin ng earthly things. Pero it is also true on the other way around. Because earthly satisfaction will dull your heavenly appetite. Pag ang pinuno mo naman sa iyo ay yung mga earthly, yun yung desire natin, ang inisip natin yung mga things of this world, things that matter in this present life. Kung yun lang po ang naging occupation ng ating mind, ay sigurado yan, mawawala rin po yung ating gana sa mga bagay-bagay na may katuturan sa langit. So, heavenly satisfaction will dull your earthly appetite, and earthly satisfaction will dull your heavenly appetite. Salamat sa Panginoon. Personally, I thank God for the opportunity na I have seen a lot of places. I've been to many countries, different parts ng ating bansa, sa Visayas at saka sa Mindanao. At halos lahat po ito ay mga ministry-related travels. May speaking engagements po ako. Pero alam niyo po, every time I would travel and I would minister to people sa mga pinupuntahan ko pong lugar, I have the chance na makapasyal. I have the chance to see yung mga tourist attractions ng mga lugar na ito. Pero deep inside my heart, I thank God, nakaka-relax, physically speaking. Pero hindi po yun yung main goal. Hindi po yun yung fulfilling part. Praise God, nakaka-relax, nakaka-renew, nakakapagbigay ng yung bang relief, yung bang nakapagbakasyon ka in a sense. Pero hindi po yun yung nagbibigay sa akin ng real fulfillment. Ang nakakapagbigay po ng fulfillment ay yung ako'y nakakapag-minister sa mga lugar na ito. Amen. Dahil alam ko that in ministering the Word of God sa mga places na ito, meron pong eternal value iyon. Meron pong katuturan sa langit yon. Sana mga kapatid, maunawaan natin, wala pong masama na magkaroon ng mga earthly things na ito. Pero po, wag po sana doon ang affection natin. Hindi po yun sanang makakapagbigay ng real fulfillment sa atin. Ang dapat na makakapagbigay ng fulfillment sa atin ay mga bagay na may katuturan sa langit. And all of these things that God gave, gamitin po natin yan para ma-fulfill natin ang kalooban ng Diyos. Bakasyon, yes. Para ma-relax tayo, yes. Para tumibay tayo at pagpatuloy sa gawain ng Panginoon. The real fulfillment is on the things that matter in eternity. The best moments in life are acts done with an eternal value. Kaya sinabi ng Bible, set your affection on things above. Yun po dapat yung fulfillment natin. Mga bagay ng langit. When we set our love on earthly things, there will be a lot of excellent and important things that we will miss. Kaya mo yung kakabsat, no puro worldly ti goal mo, kat iso iti pagbalin ng mga fulfilling iti panagbiag mo, adu dagiti banbanag that matter in heaven nga sigurado nga mamisam. Kakabsat. That is why I hope, mga kapatid, na na-realize natin ngayong gabing ito, how that a heavenly mindset can transform our lives. It will reorient our idealism pagdating po sa self. It will also reorient, redefine about the scripture, our definition of success, and our definition,
mga kapatid, of satisfaction. Mga kapatid, let us set our affection on things above. Isipin natin ngayon what we can do with our life that matters on heavenly things. That matters in eternity. That matters when we get to the other side of life. Mga kapatid, I hope that this message became a blessing to you tonight. Manalangin po tayo. Panginoon, malaking comfort po ito sa inyong mga anak na talaga namang ang nais ay gawin ang inyong kalooban. Maglingkod ng matapat sa iyo, Panginoon. On the other hand, isa rin po itong correction at rebuke sa inyong mga anak na ang kanilang affection ay sa mga worldly things. Na kung saan yung kanilang definition of satisfaction and success and fulfillment ay mga earthly na mga bagay. Panginoon, sana ang iyong Holy Spirit ay kumilos at mangusap patuloy sa amin, Panginoon. And I pray that each and every one will have grace in our hearts na hindi po i-resist ang mga truths na ito, kundi tanggapin ang mga bagay na ito, Panginoon. With regards po sa aming present situation tungkol sa COVID-19, kayo po ang nakakaalam ng lahat. Lord, we entrust our lives to you. We entrust our future to you. But we will not fear by your grace. But we will always set our mind on eternal things and do the things that matter for all of eternity. Continue to bless HBBC family. Salamat, Panginoon. In Christ's name we pray. Amen. And amen. Ngayong gabi, mga kapatid, we will still give our offerings because this is a regular prayer meeting. God bless you as you give. Bilang pangwakas, mga kapatid, we are going to sing one more song tonight. And I hope you will enjoy this song tonight as we end our prayer meeting. Namimiss na namin kayo, mga kapatid. But by God's grace, soon, makikita tayo muli. Kung hindi na dito, sa langit na tayo magkita-kita. But we will see each other. Amen? Amen. All right. First verse. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar, for the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there, in the sweet by and by we shall meet on the beautiful shore, in the sweet by and by we shall meet on the beautiful shore, to our bountiful Father above we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our day. In the sweet by and by we shall meet on the beautiful shore, in the sweet by and by we shall meet on that beautiful last verse. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the land, and the Spirit shall sorrow no more, and the sigh for the blessing of everybody. In the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore, in the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore.